And I'm proceeding now to the grade 5 class. Ang ganda pala ng stairs dito. Principles of learning yun eh. Oh, subject distancing eh. Distancing. I feel, I live, I learn. The premises of Concepcion Grande Elementary School. Ay. Body temperature check muna. Good morning! Babarilin po nila kami sa loob. Oh, may mga bata dito. Bakit sila kumukuha? Hindi na. Ayan. 36. Exactly. Proceeding na po ako sa grade 3. Ayan. Ang dami na sira. Ng bagyo. Halo po. Yan si Madam. Titingnan natin kung ano ang nangyayari sa kanya. Madam Damin. Ha! Tuwa ka pa lang sa babae. Ay! Grabe siya! Ayan kami oh. Pang 15 ako. O, asang lilinisan? Meron akong itako. Ayan, ready na ako. Sila hindi pa. Grabe siya. Ano yung magulayan niya? Makaya ko kaya? Kukuha din ako ng gulay. Asa tingin mo? And I'm proceeding now to grade 5 class. Ang ganda pala ng stairs dito. Principles of learning yun eh. Ayan. Ang ganda ng view dito. Oh. Kaso kitang-kita yung amount of destroyed properties ng school. Ayan, punta na ako dito kay Ma'am Saya. Hindi niya, ay, nalaman agad niya. Huli ka! Ang ganda talaga, very orderly, nakakainggit. Ayoko na maging teacher. Ayun po, oh, very orderly talaga, social distancing, subject distancing din sila. Ayan, ma'am. Pang ilan na ba ako, ma'am? Subject distancing, number 8. Basta si Francisco Bernardex, number 8 siya. Naku, yung science, ma'am. Ewan ko ba dyan sa batang iyan? Ako, kunti yung inansaran ba na kanya po ba? Okay lang, sir. Okay lang po. Pero, may pamatano ng malayang science, magpala-activity. Yung daga nag-experiment kami katugang egg. Opo, RX. Kuya, ino, talaga bang titigas yung itok? Oo, pag may suka. Ano po, sir? Dahil mo pinicture, binidyo. Sabi, ano may video? Ano to? Ay, may video ka pa, bro. I-retrieve ko po. Nasa ano Iyan ako po, sa inyo. sir, sa ano, sa G... Oh, subject distancing eh. Distancing. Science. Saan ba dito? Dito ba na ako? Math. English math. Yeah, yeah. Retrieving and proceeding. Parang ano siya, ano? Parang sa registrar. Ayun po. Very organized at grade 5. I applaud. Comment. Ma'am Saya for having this kind of setup. Yung iba dyan, yung minsan ko dyan, oh! Bala ko lang talaga. Joke lang naman po. Teachers by heart po talaga sila. Kaso kami naman, oh, punta ko dyan sa garden daw para bunot ng damo. Ayan. Tabi-tabi po.
Handa na ako. Ay ka. Saan mo kung gusto ko buwas? Duman na ako sa treehouse. Ay naman sa gazebo.